ay makikita ang TNC Pro Team at Omega. Nahanap na ng TSC kanilang spark for this season. Ang Omega ngayon ang pressure hanapin ang sa kanila. You know, it feels like para dito kay Perks, he has a hero that could potentially be a game changer para sa kanilang laban. Those pick-offs are gonna be really important para makapag-engage yung Smart Omega and again, ma-reinstate nila yung kanilang domination towards the early portions of this game. Pero kailangan nila maalagaan si Ryzen upon making sure na makaka-deal siya ng damage while not taking him out. Yeah, even though they do have that pick-off capability, they have to be really smart about it. No pun intended, that is Smart Omega sila. But there is a lot of like re-engage from TNC. Honestly, at this point, if you're Smart Omega, you're looking to shut down Cho. Si Cho lang, si Chakno lang, yung kailangan nilang intindihin. Basically, James can do the backline zoning by himself. Pwede niyang harangan yung Suyo, pwede niyang harangan yung full views. Matter of fact, yung Cho lang talaga kalaban nila kasi Moscow mamaya pa yun eh. Oh, there's no other playmaker sa side ng TNC Pro Team na pwedeng magsimula ng team fights on demand. Siguro, no, you could say, Trimar, potentially secondary engage kung sakaling mag-flicker Dark Wave siya. Pero that's way too much resources para lang magsimula ng team fight. So this is a scenario on whether or not Shakno can find the right engagements habang maaga pa. And I feel like that's still gonna happen pagdating ng unang pagong ng laban na to. Kasi again, Omega is also playing their cards safely. Hindi nila basta-basta kinocommit yung mga skills and of course, they're still waiting for level 4 to happen. Oh, at katulad na lamang ng unang pagong na pinag-uusapan natin, ay narito na rin yung unang big rotation ng pares sa kupunan. All 4 members present sa laban na ito. Ito na yung typical rotations with the Phobius na pumupunta na mid lane. Diyan nagpapa-level 4. And they have the river control here for TNC. They're just waiting for Zaida to finish farming and now he's in the turtle pit. Here we go. Trimar, ang umpisahan dito si Ryzen, nagpalabas na ng kanyang kabayo. Then all of a sudden, it's gonna be Percy. But Ryzen still gets the first turtle. The early still gonna be really good para sa kupunan ng Smart Omega. Plus, they get a first kill towards Trimar. The Barangay takes it. And surprisingly, no, hindi ginamit ni Trimar ang kanyang flicker doon. First blood and the first turtle ay mapupunta sa kamay ng Omega Midnight. Yeah, ganda ng first target dito ng Smart Omega. Again, just punish the Cho. Nung nawala yung frontline dito ng TNC, kailangan nang umalis ng ibang heroes ng TNC dahil yung Smart Omega, kapag nilabanan mo pa, may Leomord pa with the Phantom Steed. And ang problema din kasi, even though yung Suyo ay mataas ang kanyang retry damage, so does the Leomord. So nung nakuha nila yung pag-go, meron silang shields, meron silang chasing capacity, and nag-level 4 din kasi yung Kalea. So for TNC, tama naman yung decision nilang pinili na umalis ka agad. And I think no, Mingwin was also able to steal away the real-world manipulation. At some point in time, doon sa laban na yun, nagkaroon sila ng sarili nilang kopya ng malaking ultimate na yun. And for TNC Pro Team now trailing behind 1,000. This is still anybody's ball game, Hans. Kaya pa rin lumaban ang pareha sa upunan. I mean, this is gonna be whether or not Mingwin can not only find the right skill na makokopya niya, but also yung unang engage. Kasi yung unang engage ang magiging importante dito towards finding the right targets at hindi sila basta-basta matarget nitong si Storm. Kasi kung sakaling pumaling lang yun, kahit kaunting inches, that's already a wasted ultimate. You don't want that scenario to happen, lalo na sa ganitong klaseng team fight-centric na mga laban. Sa totoo lang, no, parang tatlo din lang naman ang choices. Actually, hindi. Nakakita na tayo ng isang Valentina dito sa MPL Philippines na kumukopya ng Phobius para magkaroon ng maraming dash or gap closers against the enemy team. And so far, para sa TNC Pro Team, no, mukhang ang ikot nila ay patungo munang XP laner. Pero mukhang hatid lang nila si Trimar patungo dito sa upcoming turtle fight. Kailangan nila talaga padala yung kanilang Phobius para sumama dito sa clash kasi yung first target talaga ng Smart Omega, simple lang eh. Patay lang nila yung Cho. Kaya kailangan nila ng secondary engage with the Phobius. Maybe this time they try and force something with the flicker mula kay Trimar. Kasi hindi pwedeng si Chakno lang talaga yung una. Ayun lang! Hatak na naman, nagaling dito kay Perciva and then it's gonna be Trimar na una magiging target and all of a sudden, may sipa na magagaling kay Chakno pero si Trimar una mawawala. Chakno cut to 25% of his health. Nandito na naman ang Omega. Target na naman nila ang pagong at magbaback away ang TNC Barangay. Omega takes another turtle. Decisive calls mula sa Barangay. Perciva burning that flicker. Pare, kinuha yung solusyon. Sabi nila, si Cho yung gusto namin. Oy, eto yung Phobius, eto yung +1 nila. Sige, patay natin. Nung nawala si Trimar, sinipa ni Chakno yung Leomord, kaso wala pa silang damage.
At grabe yung ginagawa ni Perks dito, no? Kadalasan, nakikita natin yung flicker ng isang Kalea ay binoburn exclusively para sa mga jungle o para sa mga marksman. But this time around, full views ang ginagawang choice ng Omega. Ang lupit nga, hindi pa nga ginamit yung Tidal Strike, men flicker lang talaga. Yun lang yung Flicker ganun buhat. kabilis flicker buhat para hindi mo i-expect mula sa TNC. Tol, napapaligiran si Netsky ha. Gagamitin niya yung mga shuriken pero parang hindi na yata makakahabol yung iba sa kanyang mga teammates are actually makahabol pa pala. Dahil si Trimmer ang mawawala. Si Netsky buhay pa. Pero si BNQT hindi na siya hahayaan na huminga sa laban na ito. He's gonna be going back to the base for the next few seconds at si Jacknu ay tatakbo. Nagawa na nila ang kanilang plano pero hindi sila hahayaan ng barangay. Dahil dalawa ang bagsak sa tulong ni Mingwin. Omega leads by 2.4K. At yung mobility ng Valentina nag-lock in sa kills na yon at rekta purple pa ang kanilang call. Hindi nakareact, men. Yung TNC, grabe yung double touch nung ni Mingwin. Ang sakit nung Valentina. And Smart Omega, even though TNC set that trap, nakahanap pa rin sila ng re-engage and now they have control in the river once again. They're now bringing the carry to wherever they want. And si James, tamang trabaho lang. Ngingitian niya lang ito, Tore. And look at this early game tempo as well. Kontrolado na ng Omega, papunta na 3,000. Solid skin talaga, pare. Imposibleng di ma-distract. Best skin ever. Best collab, tas ang masaya niyan, maandali bilhin. Lahat tayo may ganyan. By code glue. Ang saya ni Hansong. Oo. Lahat tayo masaya ngayong araw na to. Nalaro yung Fanny, nalaro yung Bene, nalaro yung Glue. Pero ito na, pinasok na naman. Ben, hindi naglalaro ang Barangay Smart Omega dahil may hatak na naman si Perksiva kanina pero sa side na pinasok na naman. And then itong si Chakno, Ben, yung may ipit sa ng konti, siya unang mawawala. But then, Mingwin stays alive. Ben, ikiti sa may padalikuran. Storm, free hit lang din. Pero si James ay papatungan. Sinashampon niya na naman. nabalik. Ito ang clear Aray ko. men para sa'yo as James takes another one down. Nakapitan ni James. At parang ganun lang, TNC Pro Team, hindi makagalaw. 3-for-1 si Perksiva pa, yung binayad. Pare, grabe yung re-engage dito ni Mingwin. Kinopya niya yung RWM dulong-dulo yung heroes ng TNC. Even though yung idea for TNC, it was kinda nice. Jackno set that play for TNC. Pero again, yung sinasabi natin kanina, yung counter-engage, kahit pa Kalea composition dito yung Smart Omega, yung Valentina talaga yung X-Factor eh. Kasi kapag binigyan mo ako ng real world manipulation, dalawa yung paraan namin para mag-start ng team fight. At sobrang nalugi ata ang TNC Pro Team around that area. Considering na katulad ng sinabi mo, Midnight, dulong-dulo talaga. And Mingwin right now, spectacular game. In fact, perfect game para dito sa Valentina na to. Wala pang deaths, 100% KP. Ito na ata talaga yung main missing piece na hinahanap ng Omega. Again, this is what I was talking about during the start of the draft. Yung kapasidad nitong si Mingwin na pumili ng mga tamang desisyon and the right shot calls for those fights to happen. And it is working as of now. Ito na naman yung kwento. Maganda na naman yung simula ng Omega. Can they keep this going? Pero sa ngayon, ang gagawin nila ay planong magpabagsak ng Torre sa may bandang itaas. No contention mula sa TNC and they will safely take that for themselves. Map control all around for the barangay. At mukhang hindi pa papalag ang TNC Pro Team as of now, Midnight. As we look at this game, lamang na ang Omega. That is a given fact. Paano nga ba makakapalag ang Phoenix Army dito? They have to pick off this Kalea before anything happens. Either they force the kick onto the Kalea and then maybe Zaida and Trimar goes for the backside. Ang problema kasi may glue ka pa na iintindihin and wala pa silang damage. So kailangan pa nilang humanap ng paghinga. Maybe force some trades against Smart Omega. Kasi if you look at the items dito na Smart Omega, medyo ang kukunat na ng mga frontliners. You have that Dominance Ice on the glue. Yung Leomord ay medyo mobile na rin sa mga team fights kasi with the Brute Force breastplate, he can just maneuver around the heroes of TNC. So honestly, the only way for TNC for them to actually win a fight is just wait for the Moskov to farm up. Nako, at 2 items pa lang ang nakikita nating items para kay Benny Cutie as of now. Lord, sinimulan na ng Omega at mukhang hindi na ata makakalaban pa ang TNC Pro Team dito. Maliban na lang kung tatama ang Spear of Destruction. That's the Lord secured para sa barangay. Uncontested Lord for OMG. Tol, nung humarap na si James kontra dito kay Zaida, parang nagets na ng TNC na nandun sila mismo and there was no way for them to find the route there. Pero si Perks, may plano sana pero titigil muna niya ang hudyat. Omega's gonna be waiting for that major objective to walk around. Oh, okay. Kuha lang ng orange. Grab, marunong.
Ang lala nitong ginagawa ng Smart Omega, men, tinatakot lang nila yung TNC. Ito yung lagi nating sinasabi na soft commitment, na mananakot lang sila, papalayuin lang nila yung kalaban nila, and then they will just take whatever they want. And lagi yung ginagawa ni Perxiva, kasi may threat kasi ng fleeting time from the Kalea. So if you're TNC, anytime na-aabante rito yung Smart Omega, you have to back off. At hindi rin sila makasabay sa cross-map trade, men. Sinubukan nila mag-push doon sa may bandang ibaba, but with Lord-empowered minions ay kailangan dumepensa ng Phoenix Army. Dito sa mid lane at top lane, puputok na nang hindi pa nakakalapit ng Lord. Kaya naman para sa TNC, magiging mas mahirap ang pagdepensa dito sa top side. Perxiva! Kaya sigurado makakabangga sila at ayun na naman yung Tsunami Slam. Jack nung makakatakas pa rin pero medyo hagulgul na talaga ang kanyang buhay. Kailangan niya makaalis sa pagkakataon na yun. It's still an energy shield or at least an inhibitor safe for both of them. No longer an energy shield up top and at the mid lane. Andito pa rin ang TNC. No casualties, no inhibitors given. Nanakaw din ng real world manipulation pero mukhang ang call na talaga ng Omega ay ubusin na lamang ang laman ng jungle ng TNC Pro Team. My God, para bang hindi makahinga ang Phoenix RB dito. Yeah, parang mala Team Falcons yung ginagawa dito ng Smart Omega. Unti-unti lang kinukuha lahat na pwede nilang kunin mula sa TNC. Na-force yung flicker mula kay Chakno and soft commitment lang naman yung ginawa nila. Isang talon lang mula kay Perks. And then kumalas kagad ng barangay. Kasi alam nila lamang na sila. You just have to choke the farm of Benny Cutie at this moment. Tumataba din naman si Netsky. So hindi problema for Smart Omega kahit tumagal tong game na to. At kailangan pa nga maghabol, no? Hindi pa rin buo yung Trinity na hinahanap natin sa Moscow na to. Meanwhile, this carry is already going towards a Rose Gold Meteor. Papunta na siya doon sa safety net na item. Oo, safety Netsky. Tsaka malala rito, magkaka-chastise Poldron pa si James. So, yung front line ng Smart Omega ay lalo lang titindi kasi if you're TNC, how do you kill James? Ayun na, buo na yung chastise Poldron. I think it's almost impossible for TNC actually to kill James unless medyo alanganin yung kanyang pagsampa. Oo, at mukhang the waiting game talaga ang lalaruin ng TNC Pro Team dito considering all of the things na nabanggit mo Midnight. Wala pa sa oras lumaban ang TNC Pro Team. Meanwhile, for Omega, they have all the chances na kunin ang Lord na ito ay pagpatuloy yung pag-push. Wala pa namang inhibitor turret na nawawala para sa side ng TNC Pro Team. Pero sa paparating na Lord, safe to assume, hindi nalalaban ang TNC dito. Yeah, there is no way for them to find the route. In this case, di naman naghahanap na si Perxiva at kahit si James ay pupwesto na rin. So, kung ikaw, itong si Benny Cutie, ikaw lang siguro ang aasahan. But even the route ay natakpan na rin ng iba. An early Spear of Destruction means an easy Lord para sa Smart Omega. I was gonna say, the only way for TNC to contest that Lord is a magical Spear of Destruction. Pero hindi rin sapat yun. Ang laki pa nung HP ng Lord nung tumama yung ulti mula kay Benny and it signaled for Smart Omega to take position and then binurst kagad nila Lord kasi alam nila na kapag lumapit yung TNC, nakapwesto si James tsaka si Perxiva. So confident sila i-burst doon. Kamunti ka pa mahuli si Zyda. And that would have been crucial para sa side ng Omega. May Lord sila doon sa may bandang itaas. Sa baba naman ay may malaking minion waves din pero mukhang hindi nila mapagsasabay ang mga ito. Makiklear ng TNC Pro Team Perxiva. Available lang kanyang flicker. Kailangan tignan ang Kalea na to dahil anytime kapag may angulo, I'd like to believe na sapat ang damage nila na pasabugin kahit sinong mabuhat ng Kaleang ito. I mean, when you think about it, almost an entirely full build na itong si Netsky. So if you're talking about damage, nandiyan na talaga yan kasi lumabas na din yung kabayo and the RWM para sa Smart Omega. Pero si Chakno nawala ng parang bula. Si James nandun sa may bandang ibaba, ilalim. Umaatake pa rin sa ilalim ng torre. And si Ryzen ginagamit yung kabayo para Netsky. makabalik pa rin. But then, andito na si Netsky. Pero siyang nawala sa pagkakataon na yun. 3 more staying alive using the flicker to escape. At ito na ang Spear of Destruction. Ang posibleng ganti ng kapin ng side ng TNC Pro Team ay hindi pa rin nahayaan ng Phoenix Army na basta-basta matapos ang laban na to. Oh wow! 2-for-2 exchange na nangyari with TNC Pro Team able to defend their base. Dalawang inhibitor turret lamang nawala pero correct me if I'm wrong, Midnight, that was disastrous para sa side ng Omega. Yeah, hindi man mapatay-patay si James. It was a critical error mula kay Netsky when he dashed in sa harap ni Trimar. And because of that, TNC was able to find the angle to actually fend off Smart Omega. Nagsimula na maganda yung teamfight na yun nung nabuhat ni Perxiva dito si Chakno. Effectively, nawala yung frontline for TNC. Nawala din yung way nila to engage against the Slimord and Carry. Pero si Nets mismo, dineliver niya yung sarili niya sa harap ng TNC. Yeah, at mapapanood natin yan sa ating instant replay. Ayun, As you said, nagtasyo. Midnight pumasok nga naman talaga. And with that,
TNC Pro Team able to defend. At kamuntikan pa nga silang uminit sa laban na to. Honestly, for Smart Omega, ito yung lagi nating sasabihin. Yung finishing touches talaga, they have to clean it up. Yep. At this point, if you make a mess, TNC will clean it up for you. And remember, there is a Moscow waiting for this late game. Oo nga pala, no? Isa rin si Moscow sa mga notorious talaga na kapag nakapag-late game ay highlight reel machine bilang hero. 20 seconds bago lumabas ang pangatlong Lord na ito. Pagsilip natin sa Infinix in-game equipment, looking at Mingguin, second or third na pinakamayaman sa kupunan ng Omega. Masakit-sakit na rin kasi yung Valentina na ito. Yeah, I think the difficult part siguro ngayon para sa TNC ay susubukan nilang i-handle yung kanilang mga lane. Pero si Chaknu na gusto sana magsimula ay tinapos ng biglaan na kupunan ng Omega, and then 3Mar's gonna be there as well. Saida, sinusubok na talagang umatake sa may badalikuran pero nandun pa rin si Ryzen na tumaatake ng dire-diretso. Bagsak ang lahat sa TNC Pro Team. Kitang-kita ng maliwanag ng Smart Omega